Vault in ang 5 sa mga sa atong gikahinamang Voltes 5 Legacy atol sa Sinulog Festival 2023. Ug palaran kitang nakauban sila dinhi sa atong programa. Busa tan-awon ta ug kumustahon sila si Radson Flores, Lozano, Raphael Landicho, Ysabel Ortega, and Miguel Tanfelix. Mayong buntag, Voltes 5! Welcome to Sinulog and welcome to Cebu. Would you like to greet all our Kapuso viewers dito sa Visayas? Hello. Let's start with you, Raphael. Viva Pit Senior po sa inyong lahat. Hello po. Yes, maayong buntag po sa inyong lahat. Viva Pit Senior po. Maraming salamat po sa lahat ng pumunta sa shows and nakisaya sa aming parade ng mga nakaraang araw. Maraming salamat po. Viva Pit Senior to everyone po. Mayong buntag, Viva Pit Senior. How do you feel na balik na ang ating mga face-to-face events, just like the Kapuso Mall Show and sa Grand Parade din, na sakay kayo sa float natin? Ako ngayon kasi sobrang dami nung promotions namin para sa Voltes 5. Sobrang dami namin regionals. And mararamdaman mo talaga yung mga tao, sobrang nasabik silang lumabas. Kaya sobrang grateful ako na, alam mo yun, ang init ng pagtanggap ng mga Cebuano sa amin dito sa Cebu. Kumusta yung Cebu experience mo, Raphael? Masaya po. Masarap po yung mga foods, lalo na po yung dried mangoes. Yung mga otap po. Masarap po. And first time ko lang nga po pumunta sa Cebu eh. Dito sa studio. So, eto, matitest namin kung gaano kayo ka-connected sa larong Vault-In game. So, simple lang ito. So, I'll be showing you 3 words at sabay kayong pipili at sasabihin ito ng sabay-sabay din. Tingnan natin if you'll have the same answer. So, Cebu experience to eh. Let's see if ito din yung pipiliin nyo. Let's vault in! Let's run! Ayaw nakasagot. Ayaw nakasagot. Ang lakas naman. Grabe. Pero feeling Sabi ko sabay-sabay, sumigaw, pero yes. Why lechon? Ay, grabe. Tinatanong pa ba yun? Tignan niyo naman, parang nag-gain ako agad ng 50 kilos eh. Happy tummy dito sa Cebu, would you say? Yeah. Hirap pumili. And this time naman, tingnan natin. These are, wow, landmark places here in Visayas. Tingnan natin ano yung mga ipipili nyo. Let's vote in! Cebu! Among the 3, sino yung pipiliin nyo na Kapuso actresses? Let's vote in! Carla Abellana! Our Mary Ann Tita Armstrong. namin yun. Kita talaga. But of course, sa Voltes 5, ang gaganapin niyang role is your mom. This time naman, these are traits. So let's see if these are traits ng mga sakop ng team ng Voltes 5. Let's vote in! Matapang. Na-test na namin how connected you are to each other, kayong 5. Kaya naman, please introduce yourselves, your character sa mga viewers natin dito sa Visayas. Let's start with Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Miguel Tanfelix. Gaganap bilang Steve Armstrong, ang Lieutenant Commander ng Voltes team. V2. Isabel. Yes. Thank Hello po, ako naman po si Ysabel Ortega, aka Jamie Robinson po ng Voltes 5 Legacy, the only female pilot in the Voltes team. And ako po ang pumipiloto sa Vault Landing. Ako naman po si Raphael. Raphael Landicho, gumaganap na Little John Armstrong sa Voltes 5 Legacy. Ang isang bata sa Voltes 5 Legacy lang. At ang piloto ng Volt Frigate. At ano pa? Makulit. Matakaw. O, si Kuya And Matt? Ako po si Matt Lozano, ang gaganap bilang Robert Big Bert Armstrong dito sa Voltes 5 Legacy. Ako ang number 3, ang piloto ng Volt Panzer. Hello naman po, ako po si Radson Flores, gaganap bilang Mark Gordon. Ako ang V2, pilot ng Volt Bomber, and ako ang cowboy ng Voltes team. Sampon. Kumusta yung samahan nyo off-cam, Miguel? Solid. Hindi, si Mav yung nag-invento, si Matt yung nag-invento ng ganong pagsabi ng solid. Wala, sobrang close namin to the point na nag-share na kami ng mga jokes na parang kung anong humor ni Mav,
ni Matt. Kunyari, ginagaya ko na ng humor ni Radson, ginagaya ko na rin. And for Radson and Ysabel naman this time, how did you guys prepare for this role, for this iconic roles that you're going to portray? Radson? Ako po, unang-una is, new actor po kasi ako, so kailangan ko po talaga mag-workshop sa acting. And ayun po yung priority ko. And second po is yung sa horseback riding. Ysabel, this time, the only flower. Yes, for me, ako, well, ninja kasi si Jamie, so I had to train for several martial arts, arnis, kickboxing, Muay Thai. I learned how to do bow staff, as well as wushu. And how about kay Matt naman this time? How do you feel that this is your biggest break on TV, Matt? Grabe. Walang masabi. Hindi, I'm very happy kasi isa ako sa pinagkatiwalaan ng GMA para ma-portray yung role ni Big Bird. And before we end this interview, guys, on behalf sa lahat ng bumubuo ng Voltes 5, Miguel, kindly invite all our kapuso na abangan ang Voltes 5 Legacy sa GMA Telebabad. Yes, mga kapuso, unang-una sa lahat, maraming salamat sa pag-aantay, sa walang sawang pag-aantay para sa Voltes 5 Legacy. At sana natakam kayo sa pinakita namin mega trailer. This time naman, pwede ba namin pakinggan, of course, the very iconic line ninyo sa Voltes 5 na sabay-sabay kayong maki-vault in? Pwede ba namin mapakinggan at makita? Ay, wala. Kailangan ng proper warm-up kasi. Sample ng warm-up. Paano ba yan? Paano ba yung warm-up? Alright, 1, 2, go. Let's vote! In! Daghang salamat sa inyo. Thank you so much, Miguel, Ysabel, Raphael, Matt, at Radson. Daghang salamat at ngayon palang congratulations sa buong team ng Voltes 5 Legacy. Thank you so much. Thank you po.